Sakay ba? Go first. Hey guys, pauwi na kami. Ay, hindi pa ba? Pauwi na nga rin na, di ba? Pagkatapos namin mag-swimming, ito na. Ang katulad sa mabatuhan. Ang katulad kila sa batuhan. Ganda ng view. Makisamang panahon ngayon. Hindi malamig, hindi na masyadong maaraw. Hindi masyadong mainit. Wala yung tubig. Ah, malamig. Big one? Diba? I don't know what you asked him. That was behind him. So he don't know. He knows. He knows. Pag ano dito sa amin, maraming tao? Hindi na, pero hindi kasi ganito sa ano. Kalinis? Yung malakas talaga na ulan. Yung sunod. Oh. Mag-typhoon muna, typhoon ko. Malinis ang tubig mga sangkay, oh. Kailangan ng dalawang typhoon bago maging ganito. Kalinis at kalinaw. Pag summer kasi hindi masyado eh. Pero itong pera pa habang pauwi. Akyatan talaga sa batuhan, ano? See you guys. Ako naman. Sila lang kinukuhanan ko. Nung tagal ko sa akin eh. Ako yung videographer. Alas 3 pa lang pero parang alas 5 na. Hirapan.
Basta ibaba mo lang yung tali.